Hi guys, nandito na naman po tayo sa ating inabang teleserye ang Hating Kapatid at syempre dahil si Rosel yung nakipag-meet doon sa kay Grace kung kaya tayo naman man itong si Malo dahil sa utos na din ni Bia. Pero syempre hindi niya ito sinumbong at nagkumari lang ito na may na yung kanyang signal kasi para hindi mapahamak itong si Chris dahil silang dalawa din na mapapahamak kung malaman ni Bia ang kanilang mga tinatago. Ito naman si Rosel, tinanong ni Chris kung kanano niya si kanano niya yung kasosyon yung namimit niya na si Tyron. Sinabi ni Rosel na kaibigan niya lang ito kung kaya tayo na nga. Dahil doon nagwawalit itong si Rosel kasi kausap niya yung kanyang kaibigan na baka darating yung time na malalaman ni Chris ang katotohanan na anak niya si Tyron at malalaman din niya na talagang anak nilang dalawa ni Chris ang o si Tyron kung kaya't ayun. Pero yun na nga, nandun na nga si Tyron, nakipag-meet na ulit kay Chris at hinabi ni Rosel na tayin muna siya dahil kailangan pumunta dun kay Tyron at wag muna makipag-meet kay Chris. Pero syempre huli na ang lahat, nandun na si Chris at kinausap ni Tyron si Chris at sinabi nito na kung kaanaan nito yung nakipag-meet sa kanya na si Rosel. At sinabi ni Tyron na nanay niya ito at syempre ayun, nagulat si Chris bakit tinatago ni Rosel sa kanya na anak niya si Tyron. At yun nga guys, ito naman si Jacinta talagang may tiwala siya sa kay Tyron dahil alam ni Tyron ang kaya ni Tyron gampanan ang kanyang mga tungkulin. Ito namang si Melania talagang lumalapit ito sa kay Tali dahil gusto niya mapalapit dito kahit alam niyang sinusupladahan siya nito. At ayun na nga, nangangako si Tali na nangangako si Melina na nandyan lang siya kung kailangan ni Tali. At ayun na nga guys, sabagay nyo na lang masusunod ng malata. Thank you so much for watching. Please don't forget to like, subscribe, and press the bell button for you to notify in my next video. Thank you and bye!特登嗰啲工人買餸翻嚟嘅夾頸嗰啲俾我買餸。可能有時塞下買生果先會，真係有。你自己入落去，你自己入翻落去。啊？你自己入翻。喂。我睬你都熟。邊個？肥嗰個定係你？所以之後都畫咗條講。因為呢啲有時幫得到就幫咯，咪佢真係抌咗20蚊落去噶嘛。衞生又如果佢真係，不過有啲熟嘅咧，就翻轉頭入翻都得嘅，冇所謂嘅。啊，佢未必識咯，有啲熟咗嗰啲蚊咧，阿哥哥冇散紙翻轉頭入翻俾你，佢有啲好食嘅。佢有啲可能理得唔係好多。咁我唱俾你冇所謂嘅，有人睇住就。第一陣以為我犯法啊嚇！啲有證人喺度咧，有我踩落知道喺度。我都係幫你啫，其實。即係我又唔係話識夾分，就唔係成嗰日又睇你睇到我係唱俾佢啫，係咪？我有時有啲咧話2蚊嗰啲咧，就唔記得真即刻唔記得大卡咧，即係我話齋你唔好入錢落去，你寧願下次入翻好，跌翻好啊！你入錢咧要入翻原價嗰嘛。啊，因為你啊直情唔使下次補翻入翻啊，或者經過入翻就得㗎啦，其實係咪？咁樣唔係辦法，係咪？但係你如果係你如果係你2蚊，但係你如果係冇帶卡就要入錢入2蚊咧就犯法嘅，係啦，所以係咪先？
又話凍喎，呢兩日都唔係話真係凍，可能今晚可能係啊，少少凍啦，係之前唔係話真係凍。佢話嗰啲人點解講話下邊人凍到8度啊？嚇，唔係啊，而家睇嘅天氣睇9日好似睇得到喎。依度又咁誇張啊，冇睇到有打得出嚟喎，或者有可能。但係而家凍到9度嗰啲，即係而家凍到。